Cool. Ayaw, cool. Bata pa ko, cool. Ang Call! Tagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol! Tago! And Tita Tanya Chinita. Years na pong GRO si Rosalinda, pero mahal na mahal ko siya. Magandang umaga po sa mga suking nakikinig ngayon habang gumagawa ng bahay at nanonood sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Noel. 43 taong gulang. Isa po akong karpintero. May kapayatan ang katawan. Hina po ako kumain kolatits eh. Mas gusto ko pa ang alak at yosi. Kahit di po ako kagwapuhan, ay may nagkagusto pa rin naman sa akin na magandang babae, si Rosalinda. Anyos na po siya at medyo chubby at mapula ang kanyang mga labi. Sa kwento niya po, single mom daw siya at 2 ang kanyang naging mga anak. Iba-iba po yung tatay. Nagkakilala kami sa beer house kung saan po siya nagtatrabaho. Kung saan po ako paminsan-minsang nagpapalipas ng oras. At magmula nun ay ibinahay ko na po siya. At dinala ko na siya sa bahay ko, angkol at tita. At doon na nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Tuloy ka. Ha? Pasensyahan mo na ito pala yung bahay mo? Bahay ko medyo malihit pa eh. Ako lang naman kasi mag-isa kaya... ang liit, no? Extensionan ko to para sa'yo. Para hindi ka na Diyan tayo matutulog? Ba't walang kwarto? Ganito talaga dito. May ano naman dyan, may foam. Ilapag lang natin tapos... Nakakatamad naman yun. Lilipitin, tapos ilalapag ulit. Gagawin kita ng kama. Karpintero ako, di ba? Tapos extensionan ko to para may Tingnan ko yung gagawin CR, ka ng kwarto.
O, silipin mo. Walang pinto? Ano lang, kortina lang. Ako lang naman kasi mag-isa. Pero gagawin ko ng pinto para sa'yo. Buksan Karpintero ko yung ako. gripo. Walang tubig. At walang tubig na tumutulo. Nag-iigib lang kasi ako kasi sayang naman. Para saan yung gripo? Dati may may connection nagbabayad ako nung wala namang tao dito. Walang shower, nakakatamad naman. Gagawan ko ng shower yan, karpintero ako eh. Yung timba mo, boysen. Dalawa yan, may Davis doon sa labas. At sayang din naman kasi Walang ref? tinatapon lang yan doon sa mga Walang ref? pinagagawa namin ng bahay. Hindi Ref? tayo inom ng tubig na malamig dito? Di yung karinderya dyan sa labas, suki ko yan. Diyan ako kumakain. Malamig tubig dyan. Pwede kang humingi dyan. Pupunta pa ako doon? Paano pag Gagawan kita ng ref. Karpintero ako eh. Galing na. Gawa sa hardy place yung ref. Plywood lang. Di, dahan-dahanan kaya. Kaya kita dinala dito. At least, sa ngayon, Sa labas yung lutuan? Paano pag nakapanty lang ako? Kasi panty lang ako sa bahay eh. Kailangan ko pa mag-short. Nakakatamad naman. gagawin kita ng dirty kitchen na nakakulong. Para hindi ka makita sa labas na naglulutong nakapanty. Buksan ko tong TV. Walang antena. Gagawa ko antena. Karpintero ako eh. Ba't di mo... Alam kasi- mo, maboboard ako dito. Wala akong masyadong magagawa. Tapos wala pang aircon. Gagawa ako ng aircon. Karpintero ako eh. Kaya ng sweldo mo? Diyos ko, Sa Linda, kung ano yung mga kulang dito sa bahay, pupunan ko yan. Lalo na ngayon na nandito ka na. Basta isa lang naman ang hinihiling ko sa'yo. Huwag ka nang magtrabaho dun sa beer house. Hindi kaya ng sweldo mo yung mga sinasabi ko. Kakayanin Baka ko. kailangan ko pang jumuti. Sinabi ko na, usapan na natin yun eh. Di ba? Pumayag ka na. Oo, pero sa Sige na. pagkakita ko ng Gagawin ko bahay lahat. mo, Gagawin ko lahat. Babaguhin natin sa to. linggo lang ang taning ko sa'yo. Isang linggo? Hindi naman kaya agad isang linggo. Isang buwan. Saan Hanap ako ako maiinitan? may mga, yung sa ginagawa naming bahay, nirenovate namin, may mga aircon sila doon na hindi na ginagamit. Hihingin ko na lang sa, namin yun, sa engineer namin. Sige na nga. Yun na. Buksan mo na yung uwi natin pagkain, Paris. Gugutom ka na? Mm-mm. Mayroon na. Ito muna. Tayo muna. Ito lang gusto mo talaga sa akin eh. Babahay mo ko, tapos gaganyan, ilalaspagin mo lang ako. Hindi kita lalaspak. Mabuti pa dun sa beer house, pag nilabas ako, 2.5. Sa'yo, 800 a day. Lugi yata talaga ako. Rosalinda, sinasabi ko lang sa'yo, ayoko na magtrabaho ka doon sa beer house. Akin ka lang eh. O, Napamahal sa'yo ka na nga sa lang akin. ako, pero parang hindi naman worth it. Ano pa bang gusto? Mag-umpisa pa lang naman tayo ah. Sige na. Mahal mo ba talaga ako? Rosalinda, mahal na mahal kita. O magsikap ka, patunayan mo sa akin. Patunayan ko sa'yo yan. Basta, Bukas na tayo magbembang. Patunayan mo sa akin. papasok na ako sa trabaho Oh, sige. bukas. Ano ba yan? Start na. Akala ko bukas. Madali ako usap, hindi tumatakbo ang metro. Dali. Sara mo muna yung bintana. Baka may Mainit dumaan dyan yun. ng mga guard eh. Sige, sasara ko. Rosalinda. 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 Noel. Rosalinda. Buti naman at napapayag ko po si Rosalinda ang kulatita na wag na siyang magtrabaho pa sa beer house. Sa bahay na lang siya. Magsisikap ako, magsisipag po ako para sa kanya. 800 po ang araw ko bilang isang karpintero, pero may mga retaso naman na bakal na papakilo ko. Mga lumang appliances na mga pinagagawaan kong bahay ay hiningi ko po. Kaya kahit papano naka-aircon kami. 1 horsepower pa.
Inayos ko po yung CR, nilagyan ko ng pinto. Ang dirty kitchen po, nilagyan ko ng mga bubong. At saka nilagyan ko ng plywood para hindi po siya makitang nagluluto habang nagpapanti lang. Lingguhan ang uwi ko sa amin sa Valenzuela. Ang gawa ko po ay sa Quezon City. Kaya pag Biyernes po, Sabado ng gabi, ay nasa bahay na ako. Hello, Boy! Kim, ikaw kausapin mo nga, Kim. Oh, hello, Boy, sumagot ka. Tara! Nakasweldo ka na, di ba? Tara! Bukas pa uwi. Dating gabi. Bakit nag-OT ka ngayon? O, di mo naman yung ginagawa dati yan. Kailangan par kasi kailangan kong may inaawitan ako dito na lumang amplifier. Hingin ko sa amo ko dito para magamit namin yan sa bahay para hindi ma-board si Rosalinda. Para siya, nagbe-beer house pa rin siya kahit nasa bahay siya. Baka magpapasok na ng lalaki yun doon pag binigyan mo ng amplifier. Oo nga, par! Talagang binahay mo yun. Sabi namin sa inyo, marami pang babae dyan. Kaya nga, di ka ba na babaeng beer house yun eh. Par walang ganyanan par kasi mahal ko yung tao par. Mahal ka din namin bilang kaibigan tayo. Oo nga, par! 20 years na tayo magkakasama. Yan, kakakilala mo lang. Oh. Oo nga, par! Mas mabuti pa, mag-beer house na tayo ngayon. Diba? Tara! Tama ka na. Par, pass na ako dyan kasi mga par, mula nung nagsama kami ni Rosalinda, hindi na ako pumapasok sa beer house. Naniwala ka, Kim? Hindi. Par, sige na, par. Samahan mo na kami, par. One time lang. Saan, bakit na tayo doon? Alam mo, nagbago ka na simula nung binahay mo yan eh. Kaya nga eh. Yung babae talaga yung dahilan kung bakit nagbago ugali mo, par. Kaya nga, yung babaeng yan ang dahilan bakit masisira ang pagkaibigan natin. Pumili ka! Siya o kami? Oo nga! Si Rosalinda o kami? 5, 4. Pre, si Rosalinda pipiliin ko mga par, pasensya na. Ulitin namin ang tanong. Si Rosalinda o kami? Si Rosalinda nga, ulit-ulit eh. Tuto Wala, ka na par, ganyan talaga. ka na, par. Sige, tayo na lang, Kim. Tayo na lang mag-beer house. Gusto mo ako na lang babae mo? Pwede. Pero tayo na lang, samahan mo na ako. Para painom. Naman kita. Sige, bye. Bahala ka dyan. Bye. Bye. Sir, ito na yung order niyo, Chicks. Rosalinda, halika dito. Madam. Kim, di ba yun yung asawa ni... Oh, si Rosalinda yun. Oh. Yung kinakasama ni Jowa ni Noel! Noel. Lo, yung mga duty pa. Kala ko binahay na. Baka nag-usap. Dito ka, Rosalinda. Dito Baka kay table ka ng dalawang to. Baka nag-usap sila na pwede pang magtrabaho dito sa Rosalinda. Oo nga eh, no? Pero, Akin eh, crush ko rin yan eh. Ako muna. hindi, pero crush ko din. Ay, Rosalinda! Hello po. Kanino ba ako, madam? Sa tomboy o sa tunay na lalaki? Amili ka, bahala ka na dyan. Okay, Sige, sige sa na, sir. lalaki. Bye. Dalawa Bye. na lang sila. Okay. Di mo ba kami naalala? Kami yung mga kumpare namin si Noel. Ba't kayo nandito? Siyempre, mag-beer house kami. Ba't ka nandito? Uy, maingay. Hindi niya alam na duty pa ako. Please Ano? lang, parang awa niyo na huwag sasabihin, magagalit yun sa akin. Pabor na Please pabor lang. ito ngayon sa akin. Sige, hindi ako mag-iingay sa kanya basta sa akin katabibol. Oo, pero wag ka man, please lang. Parang awa mo na. Wag mo na lang akong, sige, libre na to, pero huwag mo ko isumbong, please. Si Madam Ay, na lang. hindi kita susumong. Kiss man na kiss. Mm. Tagal ko na itong gusto. Apakagago din ito. Parang ako yung magsusumbong, Sige. Isusumbong mo ba ako? Isusumbong kita.
Isusumbong mo ba ako? Hindi. O hindi din kita Oh, susumbong. kiss. O, Kiss wag mo, na. hindi kita, susumbong kita pag kinis kita. Sumbong mo na ako. Kiss. Okay lang. Basta kiss ka. Wag mo ko isumbong, makangako ka Oo, muna. So, promise. sabihin mo, Kiss na. mamatay man ako. Mamatay man si Kim. Sige na. Kiss na. Ikaw! Sige na, kiss na. Dali. Yan. Lah, pare. Ah. Tinatalo mo yung kaibigan natin backstabber ka. Matagal ko ng crush yan. Naunahan lang ako ni Noel. Palagi kami dito. Sige. Anong inumin mo? Pili ka lang. Anong gusto mo, ha? Sige. Pero, hihipuan mo ba ako? Siyempre. In the morning and I raise my weary head. Ba yan? Matawag. Hello? Hello? No, par. Kim? Par. Kim, Gising ka na. tulog pa ako, Kim eh. Ba't Magigising ka sa sasabihin ko. Hindi malinaw yung ano mo, Kim. Hello, hello. Yan. Hello. Oh. Narinig mo na ako! Ikaw. Basta ako. Nagising na tuloy ako. Ano yun? Si Rosalinda itinable ni Paring Bong kagabi. Jumuduty. Alam mo ba na jumuduty pa si Rosalinda? Sa beer house? Binaprank niyo lang ako. Nagbablogger na naman kayo. Wala, hindi na yun. Bahala ka na, basta ako. Sinabihan ko na yun na huwag ka nang pumasok sa beer house. Di na yung mag-duty doon. Uwi ang linggo, uwian mo, di ba? Oo. Wala kang alam. Ito, pakinggan mo yung usapan nila. Ito, na-video ko. Ayan, tinable namin, Ano? Parin? Ote mo. Sabihin na. Kiss pa, kiss? Oh yeah. Oh yeah. Wag mo sumbong kay Noel, Wag mo na rin sumbong kay Paring Noel. Ha? Kaya man ang sumbungan, promise? Promise! Dahil dyan, lalaplapin kita. Ano? Paano nangyari yan? Ano, naniniwala ka na? Si Rosalinda? Pumapasok pa rin pala siya sa beer house. Sabi niya hindi na siya magtatrabaho dun. Nalaman ko po ang kulatitang katotohanan na pag wala po ako sa bahay, pumapasok pa rin pala sa beer house si Rosalinda. In short, nagsinungaling po siya sa akin. Huwag mo nga akong malambing-lambing. Bakit? Pagod ka? Andito na nga ako para mawala yung pagod mo. Bitawan mo ako, Rosalinda. Pwede ko ba? yan. Anong problema, Noel? Pagod din ako pero ginagawa ko yung obligasyon ka sa'yo. Bakit ka pagod? Saan ka galing? Nagluto. Nag-aral sa YouTube. Sinungaling ka. Alam mo, ang sarap ng ulam mo. Swerte mo nga, Kahit 800 lang yung bigay mo, nakakagawa ko ng masarap na adobo. Pati mo sinabi sa akin na pumapasok ka pa rin pala sa beer house. Sinong chismosang nagsabi niyan sa'yo? Di ba pangako ko sa'yo, sumumpa pa ako sa'yo, hindi na ako magbe-beer house. Chismosa? Ano chismosa pinagsasabi mo? Umpare ko pa yung tinable mo? Anong klaseng babae ka? Binahay na nga kita dito para maialis ka sa lugar na yun. Anong ginawa mo? Tinataihan mo ko sa ulo? Wala ako dito! Kung sana! Hindi lang 800 yung binibigay mo sa akin! Hindi ko yung gagawin! Ano gagawin ko dito, ha? Ilang linggo na, wala pa rin akong aircon, wala pa rin akong ref. Anong gagawin ko dito? Mag-iintay lang ng grasya? Walang babaksak na pera dyan sa bubong. Mas malaki pa rin yung kita ko sa'yo. Ha? Kung makapagsalita ka, kala mo naman 5,000 per
week yung binibigay mo. Ganyan ka pala. Kaya ayoko na. Aalis na ako dito. Buti na lang. Ano? Buti na lang ganyan yung Ikaw sinasabi mo. Ipaghiwalay sa akin? Siyempre. Huwag mo namang gawin Wala sa akin kasi ang to. makukuha sa'yo. Lugi ko sa'yo, lugi. Araw-araw mo ko. Ha? Rosalinda, Ayoko. mahal kita, huwag mo kong iwan. Ayoko. Mahal kita. Ayoko